So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? Welcome back ulit po sa ating channel. This is Orange Blooded Motomaniac. Ngayong araw naman po ay magbabahagi na naman po kami ng isa na naman pong DIY sa ating KTM RC 200. Pwede rin po ito siya sa ating KTM Duke 200 or 390. Meron po tayong ikakabit ngayon na rear set ng ating RC. So, meron po tayong nabiling rear set galing sa Lazada. So nabili ho namin to ng 3,700 from Lazada. So shipping fee. Kasama na po yung kanyang shipping fee. Parang made to siya sa galing ata to ng China. So 3,700 and 48 cents. So ito po yung kanyang rear set na nabili. So parang sa nakikita ko parang siyang adjustable na rear set. Simple lang siya. Bali black and white yung color. Pero alam ko meron din tong buong kulay. Orange lang. So combination yung binili ng ng ating tropa. So ito yung ikakabit natin doon. Papalitan natin siya ng rear set para mas pogi din tignan yung ating RC. So ituturo natin sa inyo kung paano yung diskarte, kung paano natin siya ikakabit. Yun lamang po, bali mga ka-orange, mga kapongkan, antabay ulit kayo, babalikan ko kayo and then ikakabit na po natin yung ating rear set.
So yun na nga po, bali natapos na po namin naikabit yung ating rear set. Bali ito na po yung kinalabasan niya. So siya po ay adjustable na rear set, depende na po sa riding style ng driver. Bali na-adjust po itong apakan niya, and then yung layo ng kanyang tawag nito. Itong parang nakaalin na to, na-adjust din po ito na atras. So depende na po sa rider kung ano yung adjust niya. So and then sa kabila, bali ang ginawa sa kabila, ganun din, meron din siyang adjuster. Nilipat lang yung position ng ating brake master. So far, ito na yung kinalabasan niya. Medyo gumanda siya kasi umiksi yung kanyang rear set. And then bumagay siya sa kulay ng kanyang chassis na orange. So yun na nga lang po, bali tatapusin na natin yung video. Isa-shoutout ko lang yung nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout kay Engineer Pong, yung may-ari ng motor. And then kay Kim Monarca, yung ating assistant kanina na tumulong sa atin para ikabit yung rear set. Kay Julius, yung ating karpentero na tumulong din kanina sa pagtanggal ng taon nito ng thread dito sa ating rear set. Saka kay Ace, kay Jason, and then kay ano ito? Uncle eBay. So eBay. So yun na nga lang po mga ka-orange, mga kapongkan, sana ay nakakuha na naman po kayo ng isa na naman pong diskarte kung paano natin ikabit yung ating rear set. So hindi ko na itetest yung motor kasi uwing-uwi na ako. So hanggang sa susunod na video, ride safe po sa lahat mga kapongkan, mga ka-orange. Peace! Maduming kamay!